Hi guys, unbox natin ngayon yung binili kong washing machine na Eureka 6.5 kilo. Ang model niya ay EWM-650D. Ayan ang kanyang model. Unbox natin siya kung ano naman. Ano ang mga kasama niya sa loob. Ayan. Mayroon siyang manual and warranty card. Ayun. Twin tab to. Ayan siya. EWM-650D Eco. Yeah. Yung loob ng wait lang, alisin natin itong plastic. Tignan natin ang kanyang ikot. Yan, ayan yung loob niya. May kasama siyang hose. Ito yung so, ayan guys, nalagyan natin siya ng water. Tignan natin kung maganda ang kanyang skin filter. Ayan guys. Wala ko naman yung nabili ko. Ayan guys. Tignan naman natin yung spin ng kanyang dryer. Kung okay ba siya. So far so good naman ang kanyang spin ng dryer niya. Maikot siya. Maririnig mo. Okay naman siya. Wala siyang defect. Tatlong pirasong bedsheet. Spin niya medyo hindi siya ganun ka ikot lang siyang konti. Yan, ikot lang siyang konti kasi tigil na naman siya. Ikot na naman siya. Yan, tigil agad. Ganun lang siya kabilis. Mabilis. Ganun siya kabilis dito. Tapos meron parang tulog ng tulog. Timer niya. Okay guys. Yun lang. That's it. Thank you.